isinusulong ng Barangay Bolosan, Dagupan City ang kampanya nito laban sa dengue matapos ang paglalagay ng larvicidal or larvicidal powder sa iba't ibang lugar sa barangay noong July 29, 2026. Kabilang sa mga pinuntahan ng mga estero, drainage canals at iba pang lugar na may naipong tubig. Ayon sa barangay, ang aktibidad ay para umano mapuksa ang mga kitikiti sa mga lugar na may stagnant water at mabawasan ang pagdami ng mga lamok na maaaring magdala ng dengue. Pinangunahan ang aktibidad ng Sanitation Office katuwang City Health Office, mga Barangay Health Workers o BHWs at Barangay Nutrition Scholars o BNS alinsunod sa kontra-dengue campaign ng barangay. Kaugnay nito, hinikayat ng barangay ang mga residente na regular na maglinis ng kanilang paligid at alisin ang mga naipong tubig para hindi pamugaran ng lamok. IFM News. IFM News. IFM News.